Hi mga te! Good morning, good morning! Bagong matapang imo ating naman. This is it, Pansit. Another day na naman sa Cebu. Sa Zura kami ng mata kuman, while si Mama nakamata na sa. Aba, busy na si Zanan luto. Wow. Nakapag-prepare na si Zanan ng ampalaya with egg. Sa nanbuyan. Super the best magluto ni Mama. Labi na iniiza ampalaya with egg na dili ko mapait. Joy, magod iba na pagkaluto na pait karazaw si Zan. Pasensyahan niyo mga ating, kay nag-iban-iba na sa bako pagluto. Aba, ako lang naman ang tagalagay ng oil sa pan at tagakain ng mga pagkain. Anyways, natapos ragazit sa mga panluto. Natay bulad, spam, ampalaya with egg and fruits. Murag kadabo na ini sa duha ka tawo pero try na mo ini panghot doon. Sayang ang foods naman mga ate. Pagkatapos na mo mag-prepare na nga una kang kami diretso. Grabe rasab gazod na mo kaseryoso mga undi doon. Di man siguro obvious na puros ng gutom na. So move forward na. Since dari na kami sa Cebu, naisingit pa mang gazod ini sa amo itinerary ini panuro. Ang panila ini kuno na place is a taste of Paris. Wow! Uy, ano ba? Since na-curious sa kansab kami una itsuran ini na place, amo gazod ini tagdalikyatan kadali. Since first time na mo direya kami kahibayo na may entrance pa sa. Largo na tana kami man diretso sa suyod pero huy, nasit-sit kami. May entrance man ba sila na 100 pesos each? Murag dollars man gazod direta pita. Nakapantag karera kang gazod na mo din ay magpa-picture since mahal ang entrance. Kinasulit ng mga utaw. Pagtuwa na mo gazod in place ng mga wine run sulod diri. Na sila yung mga cake, pan, etc. Pagkatapos na mo nag-explore dito, so nagpanapanaw-anay kami, naghanap kami ng kakanaan. Siyempre, di gazod mawaya ang TikTok. Murag TikTok is life na gazod. Nagka-timesip kami ng lori sa SM, kung dyan mga kuyang ng mga palituno. At pagkatapos ng all na malikrangan kami sa kondo, kay grabe nakagutom, nag-prepare na kami para sa panihapon. Natay tinula og ang bilin sa pamaha. The best na nilutoan sa gazod ini tinula ni Mama. Isa na lami sa gazod ang isda na tagsab. Hindi unoy oras na sabado na nakakaon kami. Suwal na ngaon na pag-istoryahan na kung hay nasab kami singod silong. Ang first destination. Magsazura kami silom kay Joy Amo Panaw. So this is our second day sa Cebu guys. Wala masyadong ganap. So patulog na kami. Have a good night all. Babu.